Nakatutok pa rin kayo sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic and syempre this is your host, Jody Dizon Mercado, ang inyong makasama sa kwentuhan ngayong araw. And para po sa karagdagang impormasyon, mga balita at updates sa ating komunidad, mag-subscribe na kayo at tumutok sa aming mga social media platforms. Meron ho kaming dalawang Facebook page. Una po, ito po ang CLTV 36 Official at ang pangalawa po ay ang CLTV 36 News. Samantala sa Instagram naman po, ang aming pong IG account ay CLTV 36 Official. Samantalang sa Twitter ay at CLTV 36. And para sa mga nais mapanood, ang mga nagdaang episodes, mga nagdaang programa at latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na at CLTV 36 Official. Para ho sa aming live streaming at sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV 36, itype nyo lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. And meron din ho kaming TikTok, ito po ay at CLTV 36. And syempre ngayong araw na ito, ako po namimiss ko na ho kayo. And syempre ang pagbabasa ng ating mga topic question of the day. Anong bagay ang madalas mong makalimutan sa bahay? Ayan, ano kaya yung madalas yung nakakalimutan sa mga nalilate dyan, ha? O sa mga akala'y dala-dala na? Basahin po natin ang inyong mga komento. Ang komento po ni Paula Kiambao, yung sarili ko, tapos dalawang exclamation point, emoji na tumatawa, payong, hindi lang sa bahay, sa jeep pa, magastos ka, Ma'am Paula, ha? Nakakailang payong na bang naiiwanan mo sa jeep, ha, Ma'am Paula? Sa bagay, si Ma'am Paula hindi nag-iisa, no? Talagang maraming nakakaiwan ng payong sa jeepney. Si Ma'am Jennifer Galang, ang kanyang nakakalimutan, wallet. Sa sadyan kemong kalinguan kasi, alane man laman natin palang sangkan. Ot Netherland o kalingwane. Sa sadya niya po kanong kalingwan, uling alayan laman. So karen pong kakaluguna ng Ma'am Jennifer, ne. I-Gcash o kaya di na niya pong lamaning wallet na, ne. I-Owi Miguel, na metong karing kaya katamong top fans, in kaya pong kalingwan, charger soy, aru. Ako kaya siran kong chargeran niya metong aldo. Kalingman kurugong sasali. Sana po manomot da kagad din kaya kayong cellphone, Sir Owi. Uling kalingwan niya, kaya kayong charger. Imayla Duyaw, pintuan, laging nakakalimutan, ilak nako. Mamayla, yaka makayang masigla, po tating makaramdam. Rugo, munta laging balayo. Luban da kayo uling me alak kaya kang pibale-bale. Mo na kakalingwan nga ni Ma'am Maylan mga bit kang makapaskil ketang kaya kayong pilwalan. Ilakming gate bayo ka mako, ana. Maraming salamat po sa inyong mga komento sa ating topic, question of the day. Keep them sending po sa ating programa at babasahin po natin yan maya-maya po lamang. It's not always a walk in the park, ika nga.
Pero kung may sikap, tiyaga at suporta, tiyak na malalagpasan ang mga hirap at pagsubok sa buhay. Ngayong araw, makipagkwentuhan tayo at kilalanin natin si Architect Sheena Meryl David mula sa Mabalacat, Pampanga. Siya lamang po ay ang top 10 sa February 2023 Master Plumber Licensure Examination. Welcome po sa Topic, Architect Sheena. Hello po, good afternoon po. Thank you po sa pag-imbita po sa akin dito. Di ba? Parang pangmutsa ng Kapampangan ng ganda ni Ma'am Sheena, no? Pero Ma'am Sheena, kung meron ho kayong mga nais i-greet, i-shout out, batiin, kasi siyempre madalang ka lang lumabas sa TV, baka masalubong mo sa kalsada, oy, napanood kita sa CLTV, tapos hindi mo ako sinout out. Go ahead sa inyong mga pabate. Sana'y wala ho kayong makalimutan upang wala ho magtampo sa inyo, Ma'am Sheena. Yan po yung nakakaanatakot yung mga magtatampo. Pero binabati ko po yung parents ko, pa, ma, and si ate ko po. Hello po sa David family, Alvarado family, Coronel family. And yung mga ka-workmates ko po, LJ, si El, si Hannah. Ayan po. Hello po. Ano, di ba? Huwag kayong mag-alala sa mga hindi nabate ni Ma'am Sheena. Lalo na yung mga may crush sa kanya. Huwag kayong mag-alala, nasa puso't isipan kayo pa rin ni Ma'am Sheena. Kumusta ka ngayon, Pati po Ma'am pala yung Sheena? mga And friends siyempre, ko, sir. congratulations po sa inyo. Yes po. Thank you so much po. Ayan. Ma'am Sheena, bakit po architecture ang kinuha niyong kurso noong kolehiyo? Bali sir, nung una po kasi, kino-consider ko po talaga is journalism and also communication arts. Pero yung inclination po kasi ng family namin and also para naging interested na rin po ako sa somehow sa engineering and sa field ng architecture and engineering. And so, naisip ko po na I should give it a try kasi since I think na marami po akong mapagtatanungan based sa experience nila. So parang hindi po ako sobrang masashock sa kung ano po yung madadatnan ko upon taking up that course. Parang ganun po. Parang marami pong makakapag-orient sa akin, ganun, or makakatulong along the way, ganun. Alam niyo si Ma'am Sheena naman kung sakaling natuloy siya sa journalism o sa communication courses, bagay na bagay niya siguro ang kursong Yes ito. po. Malay niyo, sa ngayon dapat ang nakaupo dito sa aking pwesto. Pero usually kasi merong mga influences sa mga kursong ganito. Sino ba yung mga parang nakikita mong influences mo sa journalism? Meron ka bang nakikita sa telebisyon o mga magaling na manunulat kaya gusto mo noon na sa journalism ka muna pumasok? Opo. Bali, yun talagang tinitingala ko po ever since ni Ma'am Cara David po, sina Ma'am Jessica Soho, ganun po, Mel Chanco. Sila po talaga yung parang the ones I look up to back then nung interested ko po sa communication and journalism, like that po. Okay, MJS baka naman si Ma'am Sheena nag-top notcher, baka pwede nyo namang i-guess dyan Ayun, sa nabanggit. KMJS. Pero Ma'am Sheena, meron na ho kaming mga nakausap na nag-ano rin, top notchers naman sa architecture. And Yes, sinasabi nila hindi raw biro ang kursong ito. Tama ho ba ang ganitong pagtataya, Ma'am Sheena? yes po, yung iaalat po na time to para gawin po yung mga plates, yung mga drawings. Nung initially po, I thought na uh, hanggang dun lang po yung requirements. But as you go along, as you progress po with the course, you will find yourself na nag-i-increase po yung consideration. So nag-i-increase din po yung mga requirements, yung mga demands. Kaya sobrang laki din po ng adjustment per semester. Kung nag-start po kayo sa ito lang po yung requirements, and then next semester you would really have to adjust po to attend to the new requirements or new demands po, parang ganun po. Ma'am Sheena, kung di ako nagkakamali, kayo rin ho ay nagpupuyat noon sa Yes, paggawa ng mga plates. Tama po ba, Ma'am Sheena? yes, tama po. Meron pong mga pagkakataon na halos yun po sa amin wala nang tulog dahil importante nga po na may maipasa or maiabot sa deadline, ganun po yung mga senaryo noon. And syempre, no, after noon, ano ba ang feeling na pagkatapos mong nakapagsab ng plates, Ma'am Sheena, ikaw rin ba ay parang,
muna tayo sa tulog. Mag-ano muna tayo ngayon. Medyo matindi ang pinagdaanan natin sa plates na yan. Ano ba usually ginagawa mo after the submission ng mga pinagpuyatang plates mo, Ma'am Sheena? May mga pagkakataon po sir na meron ka pong time na bumawi ng tulog, meron din naman pong, times na hindi ka na po muna makakabawi ng tulog at tatanggapin mo po 'yun because meron pa pong mga ibang subjects na kailangan na, i-meet yung mga deadlines din or requirements din after mong ma-accomplish yung plate, after niyo pong makapagpasa. So, ayun po kailangan lang tiisin ng konti until such time na end ng semester or end na po nung certain na, period tapos dun na po makakabawi, para yung recovery time po dun na po kumbaga. Although sometimes mahirap po yung, magkapagpahinga ng tuloy-tuloy parang gano'n po. And syempre, the rest is history. Isa na ho kayo ngayong licensed architect, no? Yes And po, by God's nagbunga na grace yung po. pagod nyo, yung puyat Yes. nyo. Pero, syempre, usually, kapag ganitong mga sitwasyon, hanggang doon na lang. Pero kayo, you chose na kunin yung Master Plumber Licensure Examination. Bakit nyo po naisipan na kunin ito, Ma'am Sheena? Sa totoo lang sir, even nung college pa po kami or undergraduate days, meron na po kaming mga professors na yun po, na kilala namin as ano na din po, registered master plumbers and then, in-explain na din po nila sa'min na ano po yung trade kung, ah, parang regarding sa utilities, you can also consider taking up, master plumber for the examination, parang gano'n po. Ta's parang kami din po, since, relevant naman po siya dun sa kurso namin na, PS Architecture, siyempre na-consider din po namin na, puwede pala yung ma-broaden pa lalo yung scope ng, yung nasasakupan po ng field namin. Parang there's more to explore, there's more to see, and um, we can also immerse ourselves into those, other parang mga field po, gano'n po. And alam ko, ang mga arkitekto kasi is importante lalo na sa mga ah, pagguhit, pagdidisenyo. Kaya dapat ito lagi kong sinasabi ito, kumuha kayo ng mga licensed architects sa pagguguhit o sa pagpaplano ng inyong mga building, mga bahay. Nako, huwag nyo lahat iasa yan sa engineer kasi isang parte lang ho yung mga architect sa paggawa ng ganitong mga establishmento. And then, ano ho bang pagkakaiba ng architecture licensure exam saka sa Master Plumber Licensure Examination? May difference ba, Ma'am Sheena? Ah, balikan ko lang din po. Actually po, sir, kapag po kasi gumagawa ng building, so, we also, connect with engineers po kasi we also need their help. So, talagang nagtutulungan po dapat yung architects and engineers. As for ALE and MPLE po, Architecture Licensure Board Examination, primarily po, yun po yung focus na once you're a BS Architecture graduate po, that is your way to getting or achieving your license po. Bali, basically yung mga napag-aralan niyo po sa 5-year, bachelor's degree, ayan maa-apply niyo na po since yung history of architecture po, may mga different areas po na ano, building technology and also yung planning and design na po na subject, architectural design. And then yung MPLE naman po, it's actually a mix of, more on mga ano din po, computations din and then, basically, focus sa plumbing, meron pong subjects na plumbing arithmetic, sanitation, plumbing design and installation, practical problems, at saka plumbing code din po. Kasi, meron po tayong mga codes na, dapat ino-observe while doing these constructions po, these designs, and yung pong mga licensure examinations, that's where we, prove na we are capable of applying this na, yung mga laws po or yung mga standards sa practice po natin, parang gano'n po. Okay. Ma'am Sheena, siyempre, nung kayo ay kumuha ng board for architecture and then sa MPLE, kayo ho ba ay sumunod doon sa mga paniniwala? Huwag kayong mag-alala, mayroon ng mga na-share sa amin, yung mga na nakapanayam naming ibang mga top notchers. Mayroong mga
Yung sa lapis, merong sa upuan. Kayo, ma'am, meron ba kayong sinundan na mga pamahiin, Ma'am Sheena? Yes po, definitely sir. Yung sa lapis po, sobrang common po yun sa aming magkakaibigan na we sought help po sa mga mentors namin kasi required din po kaming magpapirma ng mga logbook of experience. So talagang imi-meet po namin yung mentors namin. And then yun din po yung chance namin na magpatasa ng lapis since syempre sila po nakalagpas na kumbaga dun sa examination. So kailangan po namin din ng kumbaga paspas, parang ganun po. Dun sa ano nila, sa kapabilidad nila na para ma-assess din po kami, ganyan. And then also, actually po ako nga po kahit yung envelope ko lalagyanan ng notice of admission is also red for good luck, parang gano'n. So kanya-kanya po talagang ano 'yan, paniniwala din or diskarte. And also nag-visit din po kami ng family ko sa Manawag po, yeah, to seek Siyempre help wala also. namang mawawala kasi, 'di ba? Kung, Yes, wala namang definitely. mawawala kung maniwala o hindi, basta ang importante pumasa. Pero paano mo nalaman? How did you learn that you passed the MPLE, Ma'am Sheena? Opo, dun po kasi sa group chat ng, review center, meron na pong nagsabi na results are finally out. So, ako po kasi feeling ko po hindi po ako swerte 'pag tinitignan ko siya. So, binigay ko po sa ate ko yung list and then ayun po, nung narinig ko na po na nagsisigawan, nag-iiyakan na, "Ay, okey pasado pala ako." Sabi ko gano'n. Finally, nagbunga na po yung sacrifices ko tsaka ng family ko, tsaka ng friends ko din na kasama ko po na nag-take ng ALE. Ah, umiyak ka ba o sila lang umiyak? Yes po siyempre, dala na rin po ng emotion sir, talagang napaiyak na din po, overjoyed na din po kasi nun. Right. And siyempre, congratulations muli sa iyo, Ma'am Sheena, no? Ano Yes, ang next plans mo ngayon or are you working na, Ma'am Sheena? yes, I'm currently working also sir, pero I'm opening up my ano din po, to go back to academics po, para if may mga courses din po na puwede ko pa pong ma-take para yun po, to contribute more dun sa, ah, current learnings ko para mag-grow din po and if I may be able to also share it with those budding architects or budding master plumbers, yung mga nagsisimula po ganun, gano'n. And actually ako, nagsisimula pa rin din po ako so I also need guidance from mentors na I get to meet along the way also. So ayun po, open to possibilities and practicing po na yung pinagkaloob po sa'kin na license na being a licensed architect and registered master plumbers po. Ma'am Sheena, siyempre Registered marami master. pong nanonood ngayon sa inyong panayam, no? And ano ho kaya ang inyong maipapayo sa ating mga viewers, lalo na sa mga magbo-board, no? Or sa Kaya mga may sinusuong na pagsusulit o mga board exam soon. Ano ho ang inyong maipapayo sa kanila, Ma'am Sheena? ayan, sa pagkakaalam ko po kakatapos lang po ng Architecture Licensure Board exam and then sa July naman po yung MPLE. Ngayon sa mga balak pong mag-take ng board examination, it's normal po na parang mafi-feel niyo na, "Ay hindi pa ako ready, feeling ko next time na lang," gano'n or hindi pa enough yung na-review ko. I think nasa ano mo lang po talaga 'yan na you have to trust yourself. Of course, I mean lagi po nating naririnig yun. Pero 'pag stress na tayo, "Anong trust yourself, I'm already stressed," gano'n, gano'n. But basically that's it, kasi ikaw lang maglalagay ng pinaka-footing mo or grounding mo, but and also in a due appreciation sa mga nag-support sa'yo, sa family mo, sa friends, and sa mentors mo na tiwalang-tiwala sa'yo na this is an exam that you'll be able to handle kasi you know that you have prepared much for it, you know that you have given your time, your effort, your everything, and you know that the results will favor you because yun nga, you have set it on your own ground or you've grounded yourself in that um, belief or mindset, parang gano'n. And also, not to sugarcoat it, mahirap talaga kasi siyempre iba-iba tayo ng study habits and style. So, as early as you start, seeing your review materials or once you've decided that you're going to take a certain examination, um,
try to experiment kung ano ba yung effective na time of day na magsa-study ka and ano yung mga materials na are you okay with reading all the information on the book or okay ka ba na i-shorten or summarize to into notes or sa index card, parang gano'n or willing ka na, everyday sinusulat mo yung mga key info. So, that's it. You can personalize your experience or licensure exam experience kasi that makes it more worth it in the end. Ma'am Sheena, maraming salamat po muli sa inyo. Thank you po. Congratulations. And Thank you so much. lahat po sana ng inyong mga pangarap ay matupad and maging successful ho kayong architect and master plumber. Manatili pong Yes. nakatutok sa ating programang topic para sa iba't ibang patok at trending na usapin sa ating rehiyon. Thank you po.
Nagbabalik po ang programang topic at basahin na po natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating topic question of the day. Anong bagay ang madalas mong makalimutan sa bahay? Ang mga nagkokomento kanina, pati ang mga nakakalimutan sa jeep, sinasabi na nila. Ang komento po ni Zon Kabang, panyo o face towel. Naku, paano kung pawis? Paano kung may kailangang punasan? Nakalimutan ng panyo o face towel? Bibili ng wipes o kaya tissue, lalo na sa oras ng pangangailangan. Put-put. Ay nako, ang aking walang kapares sa kapogian na pinsan na si Patok Buen Biyahe. Ang madalas daw niyang makalimutan ang kanyang gagawin sa labas. Eh di gawin mo na lang sa loob para hindi mo makalimutan, ha? Ikaw talaga, makakalimutin talaga tong... Siguro kapag talaga gwapo, kaya pogi, makakalimutin talaga, ha? Si Gabriel Kayanan, pera, lalo na pag may ambagan. Naku po, talagang pag merong mga ambagan talaga o merong mga tawag doon, mga chip in. Uy, ikaw na muna, pag ano mo na, abono mo muna ako. Naku po, nakakalimutan magdala ng pera. Si Rosan Simbulan, unang-una number 1, kailangan niyang mag-withdraw pero ang kanyang nakalimutan, ATM card. At pangalawa, paano niya sasabihin sa bahay na nakalimutan niya ang kanyang ATM card? Eh, nakalimutan din niya ang kanyang cellphone. Nako, yung ating resident historian dito na si Reynaldo Bravo Jr., madalas ang kanyang makalimutan ay secret na lang daw. Maraming salamat po sa inyong mga komento sa ating topic question of the day. Keep on sending your comments. Ano ba yung mga nakakalimutan nyo sa bahay kapag kayo'y nakakaalis na? Pag kayo nakasakay sa jeep, nakalayo na, doon nyo palang maaalala. I-share nyo na po sa atin iyan. Alam nyo ho bang viral ngayon ng isang video ng isang estudyante mula sa Don Honorio Ventura State University o DAVSU dahil sa labis niyang saya nang makakuha ng pinakamataas na grado sa kanyang drawing output. Deserve ang perfect score dahil sa kanyang angking galing sa pagguhit. Ngayong araw, mamangha at ma-inspire sa kwento ng ating kabalin na si Marco Tiglao Pulusan mula sa Mexico, Pampanga. Kamusta ka, Marco? Welcome sa topic. Hello po. Okay naman po. Kumusta po? Yan. Mabuti naman, Marco, pero ngayon, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon, Marco, na batiin, i-shout out ang lahat ng gusto mong i-greet, mga kapamilya, kaibigan, mahal sa buhay, mga kaklase, barkada, dabarkads, at siyempre mga followers, subscribers, dahil minsan ka lang lumabas sa TV, potas, sa ganan mo lakindalan. Hoy, Albenda ka CLTV, o temo ko sinout out. Sana wala kang makalimutan sa iyong mga pabate. Go ahead, Marco. Binabati nga po pala yung aking pamilya, yung aking mga kapatid, yung aking mga kamag-anak. Yung tribe po namin na Tabernacle Tribe, yung mga kaibigan ko sa Mastermind, yung mga kaklase ko, GT1A. Salamat sa suporta at sa aking kabarangay na We Are One Pangatlan. Shout out po at
pati po sa aking guro na si Sir Oliver. Shoutout po. O yun na, si Sir Oliver lang ang kanyang nabanggit. Pasensya na ho sa iba ganun ka-special si Sir Oliver dahil si Sir Oliver ho nagbigay ng mataas na marka kay Sir Marco. Sana sa mga hindi niya ho nabanggit, wag ho kayong mag-alala dahil kayo pa rin ho'y nasa puso't isipan ni Marco. And Marco, ikaw ngayon ay nag-aaral pa sa DABSU. Ano ho bang kurso ang kinukuha nyo ngayon? Commercial College po, Graphic Technology po. Sir Marco, bakit siya nang napili mong kurso? Kasi usually kapag magaling gumuhit, fine arts, no, architecture, katulad ng naging bisita natin nung isang araw, no? Usually, yan ang mga kursong kinukuha nila. Pero kayo po, bakit siya nang kinuha yung kurso, Sir Marco? Actually, sir, dahil din po sa financial problems, sir. Nung una po, sir, dapat graduating na po ako ngayon, sir. So, nag-stop po ako at nagtrabaho po ako, sir. Kinakailangan magtrabaho, sir, para may kapag susunod po ako mag-aaral ulit, sir, ay may gagamitin po ako, sir. So, yun, sir, napili ko po yung graphic technology dahil malapit lang po yung school sa bahay namin, sir. Okay. Sir Marco, papaano ho ba kayo nagkaroon ng interest sa sining? Kayo ho ba ay, alam nyo, Sir Marco, gusto ko lang i-share, no? Meron tayong mga nai-interview na mga artist, no? Katulad din na Sir Doji Aguinaldo, sina Chelsea Pan. Usually, ang sinasabi nila, bata pa sila, mga cartoons, no? Mga sinaunang robot, mga Barbie ang unang dinodrawing. Pero kayo, paano ho ba kayo nagkaroon ng interest sa art? Actually, sir, di po talaga lahi namin, sir. Wala po sa lahi namin yung pagiging magaling mag-drawing, sir. Na-develop ko lang po, sir, yun yung senior high school po, sir. Na-inspired po ako doon sa kaklase ko, sir. Parang pinento niya po sa akin, sir, na pinagkakakitaan niya po yung pag-drawing. Then nakakatulong din po siya sa pag-aaral niya, sir. So yun, sir, parang nagka-interest na po ako doon, sir. At sinimulan ko na po mag-practice. Sinimulan ko na po manood sa tutorial sa mga YouTube. Then po yan, for God's glory po, na-develop po yung ating talento. Okay. So, ibig sabihin, Sir Marco, doon sa iyong talento sa pagguhit, no, bago ka pumasok sa kurso mo ngayon, wala talagang parang masasabi nating formal training. Talagang nanood ka lang ng mga YouTube videos or naengganyo ka lang doon sa mga napapanood mo at nakikita mo. Wala talagang formal training, Sir Marco. Yes po, wala po, sir. Sir Marco, naaalala mo pa ba? Nung tayo pang dalawa, di ko inakan. Naaalala pa ba yung parang first artwork mo? At ano ang parang masasabi mong nag-inspire sa first ever mo na artwork? Ano po, sir? Yung first artwork ko po, sir, is cartoon po siya. Tapos, nung dinodrawing ko po, sir, nagtatago po ako sa kwarto, sir, para iguhit po yun, sir. Dahil nakakaya nga po, hindi po siya katulad nung ginagawa ko, sir. Parang hindi ko po nakukuha yung mismong reference ko, sir. Then po yun, parang na-inspire po ako sa aking mga ibang co-artist, sir, na magaling po, sir, na-inspire po ako, na-motivate po, at nagpatuloy po ako sa pag-practice. Sir Marco, siyempre, usually yung iba nagsisimula sa lapis, yung iba sa ballpen. Kayo ho ba anong unang mga medium na gamit nyo nung nauna, Sir Marco? Lapis din po, sir. Nag-start po ako sa graphite pencil po. Okay. Pero Sir Marco, may mga pagkakataon na nagkakamali ka sa mga dinodrawing mo? Ano ba usually yung parang ginagawa mo? Paano mo ito parang na ano ka ba? Parang yung parang yung nawawalan ka ng gana, parang ganun, or napaghihinaan ng loob kapag nagkakamali ka. O, hindi ganito yung gusto kong outcome. May mga ganong sitwasyon ba, Sir Marco? Yes, sir. Kapag dumarating na po ako sa puntong ganun, sir, inaalong ko lang po, sir, parang nagre-relax muna ako, sir, at parang ipapagpatuloy ko na lang po para bukas, sir. And nabanggit mo kanina, Sir Marco, na gumuguhit ka na bago ka pa mag-aral ng kasalukuyan mong kurso upang mapantustos, no, yung pag-aaral.
Gaano mo na katagal itong ginagawa, Sir Marco? Ito po ba yung paraan yung para makaipon din and maipagpatuloy ninyong pag-aaral? Usually, tawag dito yung parang ikaw ay isang working student, Sir Marco? Yes po, sir. 2017 po ako nag-start ng mga ganun, sir, mga commission. Kaso mura lang po yung mga sinisingil ko. Parang binabalik lang po yung pangbili ng mga gamit. Then po yun, nung nag-improve na po ako, sir, parang tinaasan ko na po. At yun na rin po ang nagsusustento sa aking pangangailangan sa school. At minsan po, kapag may sobra po, may ipon po ako. Nakakatulong po ako sa pamilya. Okay. And sino bang unang naging customer mo sa iyong commission art, Sir Marco? Ano po, sir? Sa barrio po namin, sir, marami pong namanga kahit ako mismo, hindi po ako namamanga sa mga gawa ko. Pero sila po, nakikita po nila yung improvement ko. Then, sinubukan po ako, sir. Nagpa-commission po sila sa akin. Hindi ko na po maalala kung sino yung pero sa kabaryo ko po sila, sir. Sir Marco, yung una mong ginawa, magkano mo ba naibenta? Kung may tanong ko lang, 100 pesos, 500, magkano ba? Yung una lang. 300 po, sir. 300, napakamura, Sir Marco, ha? Alam mo, siguro papadrawing ako sa iyo buong whole body. 300 pesos. Pero, siyempre, ikaw ay nag-aaral and then you are a working student. Paano mo naman na-manage ito? Siyempre, kailangan mo ng oras dun sa mga pantustos mo para sa iyong pag-aaral and at the same time, kailangan mo ng oras din na mag-aral, Sir Marco. Actually po, sir, kung di nyo po natatanong, kasali po ako sa Dean Lister sa school namin, sir. Tapos po, ang ginagawa po, sir, minamanage ko po yung time ko. Pag-uwi po sa school, sir, ginagawa ko po yung mga plates. Pagkatapos po ng mga plates, ginagawa ko po yung commission, sir, para pag kinabukasan, may pang-allowance po ako. Minsan, sir, mahirap kasi puyat po, papasok ko ng school na 3 hours na po yung tulog, ganyan, sir. Pero kapag may time naman po na walang commission, bumabawi po ako sa tulog. Okay. Ano ang iyong ginagawa upang makapag-relax, makapag-unwind kapag pagod na pagod sa school, sa trabaho? Anong ginagawa mo? Ano ba, Netflix ba yan? O continued drawing ka, Sir Marco? Actually, sir, wala po. Di po kasi ako mahilig sa, sir, sa paglalakad sa bahay lang po, sir. Minsan po, nakikisama po ako sa mga kaibigan ko, sir, nagbabasketball, ganito. Ayan. O, alam niyo po ba, meron akong kilala. Ako, bilib nga ako kay Sir Marco kasi nagbabasketball pa siya eh. Kasi yung alam kong mga artist, talagang ingat na ingat ang kamay. Ayaw mapasma, ayaw mag-basketball. Pero itong si Sir Marco, 3 points. And marami pa ho kaming pag-uusapan ni Sir Marco. Yung pong kanyang trending na video, ang aming pag-uusapan sa aming pagbabalik. Kaya wag ko kayong aalis, babalik pa po ang inyong programang topic. Kayo ay nakatutok pa rin sa ating programang topic at narito na pong last batch ng mga komento sa ating topic question of the day. Anong bagay ang madalas mong makalimutan sa bahay?
Ang komento po ni Mark Lian, na isa sa ating top fan, kiss ng bossing nakalimutan. Nako, magtatampo yan. Pagka-uwi mo, bakit hindi mo kinis kanina bago umalis? Natatawa po ang ating kasamang si Franz Graciel. Siguro gusto niya rin na mayroong mag-kiss sa kanya bago makaalis ng bahay. Kapatid rin ho si Angelica Cara, palagay ko mayroong nagkikiss din sa kanya bago umalis ng bahay. O JD Panlaki, isa po sa ating dating kasamaan sa CLTV. Pero ngayon ay nasa DepEd na po siya. Gusto ko na din siyang makalimutan. Huwag kang ganon. Ba't biglang hugot naman ang iyong nakakalimot, JD, ha? JD, padala ka na merienda rito minsan, ha? JD, Jandel. Si Lea Frondoso. Pera ang madalas siyang makalimutan. Pero ang kanyang tanong, teka, may pera nga ba ako? Meron. Konti nga lang. Mamaya, padagdag mo ha, Ma'am Lea. Si Luz Makaspak, ang sagot po niya ay cellphone at susi. Naku po, ang mahirap dyan kapag susi nakakalimutan sa loob ng bahay. Lalo na kung susi ng bahay yan. Babaklasin mo muna ang jealousies. O kaya kung wala kayong jealousies, naku po, kung sinong may hawak ng ibang susi, siyang iintayin sa loob ng bahay. Kaya lang, nakalimutan ng cellphone. Paano papaalam na nakalimutan niya ang susi? Siyempre, sinagutan ko rin po ang ating topic, question of the day. Ang una kong sagot, bag. Alam niyo ba, ilang beses ko nang nakalimutan ng bag sa bahay. At nung ako'y nasa biyahe na, nakalimutan kong bag ko. Meron ko kasi akong backpack na gamit. Pangalawa, ang nakakalimutan ko ho ay, baon. Alam niyo kung yung niready niyo yung baon niyo, talagang sarap-sarap ng baon mo. Tapos biglang makakalimutan mo. Kaya ang ginagawa ko ngayon, isasakay ko na agad ang aking bag at ang aking baon sa sasakyan. At ang pangatlo ay ito ho kasi, madalas may lamang mga movies, ha? Yung mga binibigay na movies ni Resty Mandapian, tsaka ni Renz Correa. Belated happy birthday, Renz Correa. Pag mayroon lamang movies, nakasaksak sa likod ng TV, kaya yun, nakakalimutan ko ang USB ko. Maraming salamat po sa inyong mga komento sa ating topic, question of the day. Hanggang sa susunod po nating topic, question of the day, mag-komento na ho kayo yan. I-post po natin yan sa ating Facebook page sa CLTV36. And kasama pa rin po natin ngayon si Sir Marco. Sir Marco, viral na viral si Sir Marco ngayon. Panoorin po muna natin ang viral video ni Sir Marco. Pamsalino ano? Wala na sir, ha? Wala yung babaeng baby sir. Easy pa. Pwede na, tinalan. Laban ng JBJ. One. 99. Shit. Ken. Yun, lumaban nyo yun. Meron. Geometry. One. First time is Nine. Ay, 100 yan, sir. Nako, muntik nang liparin
si Sir Marco ng kanyang mga artwork, no? And siyempre, talaga naman nais ko munang pakwento kay Sir Marco, no? Ano ba yung mga artwork and assignment ba yon na Sir Marco, at talagang naging stricto yung teacher no sa pag-grade? Ano ba yung mga yon? Ano po yun, sir? Plates po namin yun, sir. Para final place na po namin sa finals po sa first year college. Okay. Ano ba ang sabi ng professor mo na si Sir Oliver, na ano bang instructions niya doon sa gagawin yung plates? May ano ba siya? May specific na instructions ba na ganitong gawin? O kanya-kanyang drawing lang? Paano ba naging instructions si Sir Oliver? Actually, sir, nagbigay po siya ng ano, sir, kunwari, landscape po. Tapos meron din pong still life, meron din pong animals. Sir. Tapos kami na po pipili ng mga references. Okay. Ikaw, ano yung una mong ginawa? Ano yung 95? Alam ko 95 yata yun. Ano yung drawing na yun? Ano yung and gaano mo yun katagal ginawa? Ano ang nasa likod ng drawing na yun? Meron ba yung meaning? Yung ginawa mong first na 95 ang score? Ano po, sir? Actually, sir, pinakalas ko po nagawa yun, sir. Dahil kulang na po sa oras, parang one day ko lang po siya ginawa, sir. Tapos po, parang yung sinabi ko po sa sarili ko na gusto ko kapag nakita yung gawa na to, makikilala ako. Kaya binigyan ko po ng twist yung gawin ko, sir. Actually, sir, yung reference ko po dun, sir, yung ano lang po, yung landscape lang po. Tapos po, binigyan ko po siya ng parang 3D, parang pinagbiyak na bato, sir. Tapos may nakaupo na bata doon, sir. Pagkita mo sa, ano, sir, pagbiyak na yung bato na yun, sir, magkikita mo yung view sa likod, sir. Ayun, talaga naman na talagang nakaka-excite tignan pag ganun ine-explain, no? Yung pangalawa, parang may prutas, parang nakakagutom tuloy yung pag-usapan. Paano naman yung may prutas, Sir Marco? Yun naman po yung pangalawa kong ginawa, sir. Yung orange naman po yung sir, gusto ko rin po nakakaibay po yung maging kalabasan po ng gawa ko, sir. Kaya naisip ko po na gusto ko parang realistic po talaga yung gawa. Kaya napili ko po yung orange na yun, sir. Actually, sir, 3 days po ata ang ginawa ko yun, sir. May tendency po na dahil po sa kulang sa oras, kahit gabi po, ginagawa ko rin po yun, sir. Alam nyo, nakakabilib naman. Oh. Parang yung una, isang araw, itong pangalawa, 3 days. Ito kayang pangatlo. Ano ba yung pangatlo, Sir Marco, na talaga namang perfect score ang nakuha mong marka? Yan po, sir. Yan po talaga yung pinagano ko, sir. Kumbaga, sir, yan po yung nagpa-motivate sa akin na magpatuloy sa painting, sir. Parang, kumbaga, sir, di ba trending po yung aso ngayon, sir? Yung nabalita po na pinatay yung 2 aso. Parang, yun po yung naging ano sa akin, sir. Nag-rema sa akin na, ito yung gawin mo, trending tong aso na to. Tapos yun, sir. Yung drawing naman po na yan, sir, halos, kung di po ako nagkakamali, 3 to 4 days ko po ginawa yan, sir. Meron din gabi ko ginagawa, sir. Tapos, inuumpisa ko po sa umaga, sir. Ganun, sir. Sir Marco, sabi mo kanina yung una, for 1 day, yung sa 3 days, ito 24 days. Ibig sabihin ba nito parang advanced itong pinapagawa ni Sir Oliver? Opo, sir. Kasi, sir, kumbaga, sir, sabi niyo po ni Sir Oliver, sir, yung gawa dapat, sir, kapag gumagawa ka na, dapat gandahan mo na. Kaya binigay na po na advance, sir, para mas mapagandaan, para mas maganda yung output na, yung kalalabasan po na gawa, sir. O ito, Marco, mahirap na tanong. In-expect mo ba na makakatanggap ka ng 95, 97, at 100 na perfect score yung mga ginawa mong artworks? Actually, sir, wala po, sir. Hindi po, sir. Ang gusto ko lang po, sir, doon na makilala po yung gawa ko, sir. Hindi po ako naghahangad ng mataas na grado. Parang ano lang po, sir. Nagulat lang po ako nung ginrade na po na ganun, sir. Actually, sir, si Sir Oliver po, kung hindi niyo po natatanong, mataas po talaga yung standard niya, sir. Sa loob po ng halos 20 years na po ata na pagtuturo niya, sir, wala pa pong nakakuha ng 100. Parang history po sa Dubs Mexico po na makakuha ng 100 kay Sir Oliver. Okay, and in-expect mo ba na magtre-trending ang video mo? Parang sa huling tingin ko, hindi ako nagkakamali, 11 million, no? Tama ba ako? Million na ang nakapanood dun sa iyong video.
And talagang natuwa. In-expect ko bang magte-trending ito, Boss Marco? Hindi po sir. Actually sir, yung kaklase po namin sir, 15 po kami magkaklase sir. Sir, meron po kami kaklase na isa babae po sir. Si Angel Sikat po sir. Siya po sir, mahilig po siyang mag-take ng mga video sir kahit na kalokohan lang, serious moments, ganun po sir. Parang for memories lang po talaga yung video na yun sir. So yun sir, nung nag-play po kami ng gabi sir, magkakasama po kami sir, tapos nag-notif po sa Telegram ko sir na sinend po yung video na yun sir. Tapos pinanood ko po sir at nakita ko po sir na naisip ko po sir na i-upload ko kaya to, sabi ko sir. Pero wala po akong intention na mag-viral po yun sir. Tapos po pagkakita ko po sir, pag-upload ko po sir, wala pong edit yun sir. Kung ano po yung sinend na video, yun lang po yung in-upload ko sir. So yun sir, kinabukasan po sir, sinabi po ng kaklase ko na ginising po ako sir at sinabi po na viral nga po ako. So yun sir, hanggang ngayon sir, sa TikTok at Facebook po, nag-viral nga po. Marco, last question na lang, no? And siyempre, marami sa ating mga kababayan ang nagnanais na katulad mo, no? Na maging successful sa linya ng kanyang kagustuhan. Siyempre, ano mo lang, parang hiling mo lang yan eh. Pero ngayon, talagang kilalang kilala ka na ngayon. Marami na nag-trending ka and palagay ko nga maraming nagme-message sa sayo ngayon, no? Na gustong magpakomisyon ng kanilang mga iba't ibang artwork. Ano ang message mo sa ating mga kababayan and na nais sumunod sa mga yapak mo na napakasimple pero ngayon naaabot na ang mga kanyang mga pangarap kahit nag-aaral pa lamang? Message ko lang po sir, ano po sir, kailangan sir magtiwala tayo sa sarili natin at syempre sir, kailangan sa lahat ng mga ginagawa natin sir, kailangan na kasama natin si Lord, maghingi tayo ng gabay at i-claim natin na hindi natin magagawa yun kung hindi sa presensya ni Lord. At yun po sir, gaya ko po sir na nagsisimula pa lang sir, sa lahat po naman nag-start na po at gusto pong matupad yung mga pangarap, ipagpatuloy nyo na po. At keep practice po. Maniwala po kayo na may improvement sa practice po. Marco, paano ka ba ma-access? Paano ka message sa ating mga kababayan na tiyak ngayon gustong magpagawa ng mga obra sa iyo? Sa lahat po ng gusto magpagawa, message nyo lang po ako sa FB page ko po, sa Marco Tiglao Pulusan. At sa FB page ko naman po, Makoy Art. At sa TikTok po, Makoy Art. Thank you po. Marco, congratulations muli sa iyo. Sana'y maka-inspire ka ng marami nating mga kabataan na talaga namang magpursige upang maabot ang kanilang mga pangarap. Maraming salamat po sa panonood nyo sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. At sa aking anak na si Harper Arabella, si wife si Patricia, kalaguran na kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, na taga rito kasama nyo. CLTV 36, atin to.